Hey, what's up guys? This is Octa-core at ngayon mag-unbox tayo at magre-review ng another Y series ni Huawei. At ito ay si Huawei Y7a. So, Huawei Y7a. Y for youth, Y for you. Dito guys, hindi lang siya para sa kabataan, hindi lang din siya para sa akin, kundi para sa inyo. Yes, ikaw nga. At kahit anumang edad mo, ay bagay na bagay tayo dito kay Huawei Y7a. At si Y7a nga pala ay mas pinaganda ang kanyang features lalo na pagdating sa camera, long battery life, performance, design, at affordability. So wag na natin patagalin pa guys, tara at i-unbox na natin ito para makita natin si Huawei Y7a. Okay guys, at i-unbox na nga natin si Huawei Y7a. Syempre meron siyang nakasulat dito sa unahan na Y7a. And then dito sa gilid, meron din siyang nakasulat na Huawei Y7a. At dito guys sa bottom, meron ditong nakasulat na Huawei Y7a. At ang kanyang ROM is 128GB of storage. And then ang kanyang RAM, 4GB of RAM. And then color, midnight black. Model nito ay PPA LX2. And then dual SIM. At sa kabilang gilid, meron siyang Huawei Y7a din. At yun nga lang guys ang makikita natin dito sa kanyang box. At tara guys, at i-unbox na natin si Y7a. Ayan, at ito na nga si Huawei Y7a. So makita nyo naman siya, di ba? Pero mamaya natin siya papakita ng buo or yung buong features ni Y7a. So, pakita muna natin yung loob ng box kung ano nga bang laman nito. Okay guys, at ito yung bumungad sa atin. Meron siyang documents at mamaya natin to papakita yung mismong nasa loob muna ng box. So, ayan. At sa loob ng box nito guys, meron siyang USB Type-C cable. Then, meron siyang charger na 22.5 watts Huawei Super Charge. Yan, makikita niyo yan. Then next, yung kanyang documents. At syempre, meron siya ditong quick start guide. Yan, yung quick start guide niya. At pang last na makikita natin dito guys, ay yung kanyang SIM ejector tool. So yun lang guys ang makikita natin sa loob ng box. Pero sa retail box, meron siyang cable, charger, pin, manual, 3.5mm jack, headset, TPU case, and protection screen. At syempre itong unit ni Y7a. So set up na rin natin siya guys para makita na natin siya. At ito na nga guys si Huawei Y7a at naka-punch hole display na siya. And then sa camera na ito guys, meron siyang 8MP f2.0 aperture. Then sa likod nito guys, meron siyang quad AA camera setup. Meron 48MP high-res camera. Then ang back cover nito ay made of glass na. At premium build na siya guys ha. So ito guys ay made of glass na. At sa gilid nito guys, ito yung nagustuhan ko dahil naka side fingerprint scanner siya at volume rocker na din. So magkasama siya. Ito yung nagustuhan ko guys dahil yung iba magkahiwalay pa. And then meron siyang SIM ejector tool. Ayan. At dual SIM at dedicated micro SD card. Then sa bottom nito guys, meron siyang 3.5mm jack, mic, USB Type-C port, and speaker. At guys, quick specs na rin tayo dito sa Huawei Y7a. Sa likod, meron siyang quad camera setup na merong 48MP high-res camera, 1.8 aperture, and 8MP ultra-wide angle camera, 2.4 aperture, and 2MP depth sensor at 2MP macro camera. Then guys, sa selfie camera niya or sa unahan, meron siyang 8MP 2.0 aperture. At guys, pakita ko na rin sa inyo yung mga sample photo ni Y7a. So, medyo pagpasensya nyo na guys, medyo bad weather pa dito sa amin at natamaan kami ng bagyo dahil nag-signal ng battery dito sa amin.
So guys, sa performance ni HUAWEI Y7a, ang kanyang processor, HUAWEI Kirin 17A Octa-core, at ang kanyang GPU is Mali-G51 MP4. And according to Antutu benchmark, ang naging score ni HUAWEI Y7a ay almost 160k. Not bad guys, sa entry level po na. So umabot siya ng 160k. So ayan guys, yung naging score ni HUAWEI Y7a. At maganda dito guys, kahit entry level po lang si HUAWEI Y7a, ay kaya niya ang high settings sa ML at wala akong nararamdaman kahit anong lag or frame drop dito. Then guys, ang kanyang OS is EMUI 10.1 based on Android 10. Then sa battery naman ni Y7a, it's packed 5000 mAh battery, so malaki na siya guys, and equipped with 22.5 watts HUAWEI Supercharge. Dito mas magiging matagal na ang paglalaro mo tulad ng Free Fire, ML, watching movies, syempre lalo na sa mahilig mag-TikTok. Then guys, sa display naman ni Y7a, ito ay merong 6.67 inches with FHD Plus display. Punch hole na rin siya at meron itong 90.3 body ratio. Then sa memory naman ni Y7a, meron itong 4GB of RAM and 128GB of storage. Expandable memory up to 512GB. At guys, gaya ng sabi ko kanina, meron siya mga napadagdag na features tulad ng naka-ball screenshot, me time, at meron na rin siyang double tap to wake. At yung screenshot na makikita natin dito is dito sa accessibility features, shortcut and gesture, then take screenshot. So ayan guys, yung makikita natin. At unang-una yung screenshot, so double knock lang daw siya, and then yung pangalawa is yung partial screenshot, magbibilog lang tayo. At yung pangatlo is yung scroll shot, maglalagay lang ng S. At yung pang-apat guys is yung 3 fingers screenshot. So mamaya guys, tatry natin siya kung paano mapagana yung mga screenshot na yan. At ito na guys, tatry natin siya. Oh, failed. Okay. Yan. Maglalagay lang ng S. At ayan yung mangyayari. Meron siyang scrolling. And then, next, yung namang partial shot. Ayan. Meron siyang pamimilian din kung anong gusto yung shape. At yung kasunod is yung screenshot or knuckle shot. Ayan. At yung kasunod na pang-apat is yung triple screenshot. Ayan. So guys, manalimutan pa ako yung double tap to wake at itry na rin natin kung mabilis ba siya or responsive. Ayan. So, mabilis naman siya, responsive naman. Dahil nga nag-double tap ako dahil meron siyang Face ID. Mamaya tatry natin din siya kung responsive yung mga features na yon. So, sa screen recording naman guys, ito yung shortcut niya. So, ganyan lang gagawin natin. So, try ulit natin guys kung gagana nga ba siya or magiging maayos. Yan. So, okay lang natin. At yan. At meron na siyang screen recording. So, yun yung magiging shortcut niya pag mag-i-screen record kayo dito. Okay, ayan, at nagre-record na siya guys. Meron na siyang mic and then meron siyang time. At napakaganda guys ng naging features dito na ni Y7a pagdating dito sa mga screenshot at yung sa screen recording. At itatry na rin natin guys yung side fingerprint at saka Face ID kung responsive din siya. Then ito naman guys yung side fingerprint ni Y7a. So far mabilis naman siya mag-response. Almost 3 to 5 seconds. At itry na lang natin siya kung mabilis nga ba siya. Ayan guys, mabilis naman talaga siya at responsive talaga siya guys pagdating sa side fingerprint scanner. At syempre guys, hindi mawawala si HUAWEI App Gallery dahil siya ay third biggest app globally. So ayan si HUAWEI App Gallery. Dito guys, kalimitan din na-download yung TikTok, Free Fire, Mobile Legends, Snapchat, at saka Zoom. Pero meron din itong petal search widget at dito magsa-search kayo at pwede kayong makapag-download dito kung wala naman yung mga application sa App Gallery. So, discuss ko to guys sa separate video, si App Gallery at saka si Petal Search Widget. At papakita ko sa inyo kung paano mag-download at mag-install dito sa App Gallery at sa Petal Search Widget. So, yan lang guys. Overall, sulit na tong phone na to. Lalo na pagdating sa camera, napaka-detail ng kanyang camera. And then, sa kanyang battery, napakalaki na dyan guys.
And then sa pag-charge naman niya, sulit na sulit nito dahil meron nga itong 22.5 watts supercharge. So mabilis na siya mag-charge. And then sa performance naman guys ay kayang-kaya niya ang mga high settings lalo na sa ML, so hindi ako naglalag guys. And then sa design ay napakasimple lang nito. Then guys, pre-order na to sa Lazada, sa Shopee, and then sa physical store. At ang official price nito guys ay 8,999 na may variant na 4GB of RAM and 128GB of storage. So guys, anong masasabi niyo dito sa Huawei Y7a? So hanggang dito na lang guys. For more upcoming phone unboxing, please like, share, subscribe, and hit the notification bell button para lagi kayong updated. Peace! Bye!